Sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. DJ Rakitera. And DJ Tatangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We listen and we don't judge culture. at meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Magandang gabi. Magandang gabi din po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Itago niyo na lang ko sa pangalang Ana. Ana. Ilang taon ka na, Ana? I just turned 40 noong June. 40 nitong June. Congratulations, 4 decades sa mundong ito. Happy birthday din sa'yo, belated. Happy birthday, Ana. Thank Ayan. So, Ana, sang lupalop ka naman galing? Nakatira ako sa Cavite. Oh. Tibak pala tong si Ana nagmula. Okay, di na tayo magpapaligoy-ligoy pa, Titangelo. Ana, 40 from Cavite. Ano ang top secret mo? Siguro yung ang dumi ng buhay ko. Currently, nakatira ako sa bahay ng parents, bigay ng parents ko, and then kasama ko yung partner ko. By the way, I'm a transgender woman nga pala. Yes po. So, yun. Apo. So, yung partner ko is a straight guy siya. Tapos, we've been together for 18 years. Kaka-18 years lang namin nung 13. So, kaya ako nasabi mo, Dumi, kasi hindi ako sigurado kung ako ba yung may problema o siya yung may problema. Kaya, hindi ko talaga alam kasi nung parang hanggang ngayon ganito, parang I'm a very sexually active person. Tapos nung nakilala ko siya, dalawa lang yung options ko. Either hindi ko siya papatulan kasi nga straight siya, or papatulan ko siya kasi mahal niya ako. Pero pag pinatulan ko siya, mawawala lahat yung sexual activities ko na napakaraming sexual activities ko before. So ngayon, I chose him. After 18 years, hindi naman sa nagsisisi, pero hindi ko alam kung mag-iiba ba yung takbo ng buhay ko kung hindi yun ang pinili kong path. Kasi hanggang ngayon, parang hindi ko alam kung ano man yung sasabihin ng listeners nyo, pero parang sa sobrang hilig ko kasi, hindi ko nga alam yung bakit ba ako mahilig. Sabihin ko ba to? Yung huling may nangyari sa akin is with my cousin. Kasi, ano siya, yung father niya at saka yung father ko magkapatid. Tapos, bago siya ikasal 6 years ago, nilalandi niya na ako. Tapos hindi siya natuloy kasi nga kinasal siya. And then, umuwi kami last 2 weeks ago sa Bicol. And then, bago kami umuwi, sinabihan ko siya, maniningil ako ng utang. And then, nung first night namin, kasi doon ako natulog sa room nila nung anak niya. Tapos, binulungan niya ako ng anong utang ba yung tinutukoy ko. Tapos, usap-usap. Ang ending, nag-sex kami. Ana, Hindi ko pwede bang pwede bang, baboy ko. sandali lang gusto lang namin Yun, linawin. tapos, Hello, Ana? Um, Ana? Ana, naririnig mo pa ba kami?
Yes, sorry, hindi. Ano yun? Hello, Ana. Sorry. Ito lang, Yes. lilinawin lang muna natin. May katanungan lang kami ni DJ Rocky. Ayun. Kasi kanina you were telling us about your previous relationship with your cousin. Tapos meron kang binanggit tungkol sa Utang. 'di ba? Yes. Ito bang tinutukoy nating tao yung cousin mo nakakakasal 6 years na kinasal 6 years ago? Or ito Yes. yung straight si guy na nasa nakasalukuyang karelasyon mo? Si cousin Bali, to. cousin ko. Okay. Kasi ang nangyari is, one time kasi, ano yun, siguro mga 2 years, 1 year to 2 years before siya ikasal, tumawag siya sa akin sa messenger, tas lasing siya, tas nilalandi niya ako. Ano yung nilalandi? Ang ginagawa mo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos, umabot kami sa point na pinakita niya sa akin yung, ano niya, ng naka-live feed sa messenger, naka-video call kami. Tapos hindi nga siya natuloy kasi nga, kinasal na siya at hindi ako nakakapunta sa kanya kasi nung time na yun nakatira siya sa Kabanatuan. Tapos, ewan ko, kasi palabiro kasi akong tao. So, lagi kong binibiro sa kanya na, ikaw may utang ka sa akin, ganyan, ganyan, ganyan. So, bago ako umuwi, itong last na uwi namin ng Bicol, PDM ko siya, sabi ko, uuwi kami, ganyan-ganyan. Tapos maniningal ako ng pautang. Yun lang yung sabi ko sa kanya. And then, nung umuwi nga kami, nung night na dumating ako, nung magkatabi na kami, doon niya ako tinanong, anong utang ba yung gusto mong bayar? Ano bang utang yung sinisigil mo? Basta parang ganon. Okay. So, yung biro mo na sisingilin mo siya ng utang, yun yung parang bitin ng pag-uusap ninyo yung panahon na nagpapakita siya sa'yo dun sa messenger. Yes. Okay. After nyon, nagkaroon kayo ng something. Nung pagkasabi mo ng maniningil ka ng utang sa kanya at nandun kayo sa isang kwarto. So, anong nangyari? Bali kasi may anak na kasi siya, tas yung misis, kabit na bakla pa. Okay. Yung misis niya kasi is OFW, nasa Middle East. Tapos, yung room nila, dati kasi naming bahay yon sa probinsya, bahay ng lola ko, pinatayo ng father ko. And then, binigay na sa kanila ng tatay ko kasi hindi na kami umuwi. So, yung room ng lola ko, dun siya yung nag-o-occupy noon. Tapos magkakatabi kami yung anak niya, tapos ako. Tapos nung matutulog na, kasi nga, sabi namin ginawa maghapon eh. So nung patulog na kami, bigla niya akong binulungan. Sabi niya, anong pautang yung sinasabi mo? Or magbabayad na ako ng utang? Basta parang ganun. Tapos doon na, usap-usap. Tapos, iyon, may nangyari na sa amin. Ilang beses may nangyari sa inyo? Isang beses lang ba? Yung totoo, dalawa. 2 beses. Kasi yung night, kasi yung the next day kasi, sa sobrang pagod, hindi ako nakatulog doon sa room nila. Doon ako sa labas natulog. Yung last night namin, doon magkakatabi na naman kami. Tapos, akala ko wala nang mangyayari. Kasi akala ko tapos na. Tapos, kwento. Kasi nga, syempre, magpinsan kami. Tapos, doon na naman siya bumagsak. Alam mo yung usapan na matino, tapos biglang nagiging green. Tapos, yung nagiging green, nagiging bastos. Tapos, yung bastos na kwento, nagiging sexual. Tapos, yung sexual na kwento, doon na may nangyayari. Ganun yung nangyari. So, parang, yun. Sabi mo nga sa amin na mahilig ka. Bukod sa pinsan mo, sino pa mga may iba ka pang kamag-anak or kakilala na may kwento rin na ganyan? Or talaga, sabi mo 'di ba, parang sexually active ka before dumating itong si straight guy. So madami ba talaga, like mabibilang ba sa kamay o sobra pa sa bilang ng kamay at daliri? Yung yung siguro ang body count ko na ngayon mga lagpas 50. Wow, more than 50 people.
Okay. Yeah. So, ang question namin din is, eto bang sexual relationship ninyo ng cousin mo, natapos na ba to? Wala nga siyang, wala nga eh. Kasi ano lang talaga siya, parang, Tiki man lang. Heat nangyari lang. kasi, hindi rin ako sure. Kasi nga, inamin niya rin kasi sa akin na nung binata siya, nung younger pa siya, meron na siya mga experiences sa third sex. And then, sabi din niya na ginagawa niya yon in place of favors. Kunyari, kasi probinsya nga yun. So, kung alam niyo yung baraylihan or sayawan, Yes. para makapasok sila sa sayawan, Mm-mm. makikipag-sex siya or yung kaibigan niya doon sa mga beki na nandun, kapalit ng entrance, tapos, yun na, pasok sila. Tapos, sa hanap naman ng ibang batch, iba naman ang isasalang para makainom. Para ganun. makainom, So, yes. Mm-mm. sanay siya sa ganun. So, hindi na ako nagulat. Pero, nung kasi yun dyan sa labas ng bahay ako noon, nag-PM siya sa akin. Tapos, akala ko normal lang. Tapos, yun nga, kwento-kwentuhan, kasi nga magpinsan. And then, biglang naging sexual yung kwentuhan. Tapos, akala, wala naman akong ginagawa nun. So, pinatulan ko. Tapos, ang ending, sige nga, patingin nga. Pinakita naman niya, pero nung time na yun, wala pa siyang asawa, single pa siya. Tapos, nakainom na siya, umiinom siya nung time na yun mag-isa. Which is, sa Kabanatuan nga. Tapos, inaaya niya akong pumunta ron. Pupunta dapat ako. Kaso nga lang, dahil nga Kabanatuan siya, tapos biglaan na lang out of the blue, kinasal na lang siya. So, hindi na siya natuloy. So, parang ako, nung itong huling uwi ko, nitong last 2 weeks ago, sabi ko, maniningil na ako ng utang, may utang ka sa akin. Parang ganun. Mali ko namang siseryosohin niya. So, just recently lang nangyari to na merong nangyari ulit sa inyo. Tama ba? This yung first time na nangyari sa amin. First time Yes. na may nangyari sa inyo. So, you are in a relationship, tama? Yes. Mhm. So, anong naiisip mo nung time na ginagawa mo to with your cousin habang meron kang karelasyon? Yung totoo, ang pasensya na sa nakikinig, pero hindi po ako mayabang. This is just na pag-uusapan. And ito kasi talaga yung nafe-feel ko, pero hindi sa pagiging ungrateful, pero nagsasawa na kasi ako sa partner ko. Ang lakas maka-Lars Pacheco, pero Mhm. straight kasi ang partner ko. So basically, hindi niya nagagawa yung gusto ko. So siguro naman sa dami na nagkukwento sa inyo, iba ang sex ng LGBT sa sex ng straight. So yung partner ko, straight sex lang ang alam niya. And then, siyempre, ang tagal na namin, wala na nangyayari. Hanggang sa nagkasakit siya, tuluyan ang nawala. Nawala siguro, ang huling sex namin is 4 years or 5 years bago yung pandemic. So, Ana, ikaw ba? Ano bang gusto mong sex para dun sa partner mo na hindi niya kayang ibigay sa'yo? Gusto ko sana ng LGBT sex, kaya lang, I respected him kasi, siguro kasalanan ko rin, hindi ko din siya inintroduce or hindi ako nagtanong kasi nung minsan na gusto niyang subukan, tinanong niya ako kung gusto ko daw ba siyang gawing bading. Sabi ko hindi. So hindi na namin tinuloy, hindi na ako nag-push. Ako kasi yung tipo ng tao na pag sinabi mo kunyari na Rakitera, kiss mo ko. Ayoko kasi mabaho hininga mo eh. Sorry. Gano'n lang. Hindi ko na siya ipupush. Lalo na naiintindihan ko yung pinanghuhugutan niya kasi nga straight siya. So hindi na ako nag-push. Tapos ang last na sex namin ng partner ko was oral sex. Tapos that was 4 years before pandemic. Tapos nagkasakit na siya. Tapos pandemic. Hanggang sa ako na yung napagod na lang ako. Tinigilan ko na hanggang sa wala na nangyari. Tapos wala na nangyayari sa amin. Para kaming, alam mo, para kaming roommates. Nakatira kami sa iisang bahay pero wala lang. Ana, pwedeng malaman kung anong naging sakit nitong boyfriend mo?
Meron kasi siyang diabetes. And then, one of the complications kasi of diabetes is hindi siya tumitigas. Tas una muna, hindi siya lalabasan or magkaka-issue siya ng pagpapalabas and then i-issue siya ng hindi titigas. So yun yung naging yun yung meron siya ngayon. Una, hindi na siya nilalabasan kasi nung parang yung last sex namin, aware na ako na hindi na siya nilalabasan nung time na yon. Tapos parang ang sama ng loob niya. So para sa akin, ayoko din i-push kasi ikaw, Tangelo, siguro naiintindihan mo yung point na medyo nakaka-degrade kasi sa lalaki yung ganon. So, ayoko ding i-push na tara sex tayo, Titan. Kaso Yes. nga, hindi ka nga nilalabasan. So, parang, don't get me wrong, ha. Nilalabasan siya, yung sensation ng nilalabasan, nararamdaman niya pa rin. Pero yung lumalabas mismo sa kanya, hindi na lumalabas kasi yung, di ba, yung area ng lalaki kasi iisa lang ang butas. So, ang nangyayari is, yung valve na yung parang katulad ng valve sa ano natin, sa lalamunan, pag iihi ka, pipihit siya dun sa kabilang side para hindi yung sperm ang lumabas. Ihi ang lalabas. And then pag sex ka, pipihit siya dun sa kabila, yung sperm naman ang lalabas. So, yung valve na yun, hindi na gumagana. Kaya yung sperm niya, imbis na umaakyat-paakyat para labasan ang isang lalaki, naiiwan siya dun sa, lumilipat siya dun sa kabila. So, para sa may mga ganong karamdaman, malalaman mo yun pag meron ka na nun, pag umihi ka, yung ihi mo, yung parang bumubula. Kasi yung sperm mo, nakahalo na dun sa ihi mo. So, ganun na yung nararamdaman niya. So, ako, personally, nung nagkakagano na siya, hindi ko na masyadong pinupush din. Kasi nga, naiintindihan ko na baka kasi pag ako yung naghanap, hindi niya maibigay. Alam mo yung magsi-self-pity, ang dami niyang. So, ay hindi na rin ako nagpo-push masyado. Yes. So you are considering his feelings dahil may sakit siya at ayaw mo rin siyang mas lalo pang ma-frustrate o masaktan. Yes. Pero tanong ko lang, Ana, dahil ba doon sa sakit niya na yan, kaya ka na rin naghanap na ng iba? Yung totoo, hindi rin. Kasi, again, I'm a very hypersexual person. So, kung makikita niyo kasi ako, kung may nakakakilala man sa akin dyan, hello, mukha akong, I pass as a woman. I very pass like a woman. So, kung halimbawa tayo, Titan, magsasama tayong dalawa sa mall, yung naka-abresyete ko sa kamay mo, hindi tayo mapagkakamalang Becky ako. So, pwede mo kong iparada kahit saan kasi I pass like a woman. So, ginagamit ko yun to my advantage, especially nung payat ako and then nung wala pa akong job. Kasi nga mukha akong babae eh. So, nagagamit ko siya. And yun nga, usually, ang mga escapade ko, ginagawa ko sa probinsya namin kasi naniniwala ako sa kasabihan, huwag kang magdudumi sa sarili mong bakuran. So, medyo mga 10 blocks away ako nagdudumi. Ganun, para hindi masyadong nangangamoy. Ana. Ana? Yes. Tagasan ka ulit? Cavite, Cavite. di ba? So, 10 blocks away. Medyo malayo ang Pasay. So, it means kapag dumayo ka ng Pasay at nagkita tayo dito, walang maaamoy na dumi sa Cavite. Yes. I don't advocate cheating, pero kung gagawa kayo ng kabalbalan, unang-una, rule number 1, huwag kayong papahuli. Rule number 2, huwag kang dudumi sa sarili mong bakuran. And pangatlo, huwag kang aamin. Well, kanya-kanya naman ng Yes. ng Pero I don't- perception I and don't- prinsipyo. Yeah. Pero Ana, we have another question here, no? Dun sa 4 na taon ka mo na may sakit, etong si boyfriend, meron pa ba, aside from your cousin, na nagkaroon ka ng sexual relationship? During that time, meron akong kafubo. Landi-landi ko, my God. Meron akong kafubo, tapos nakilala ko lang siya, dito lang, nakilala ko lang siya. And then, siya kasi, ginagawa niya kasi yung lahat ng gusto ko. No strings attached.
walang pera, walang halo. Literal na ano lang talaga. Gusto niya lang ibigay yung gusto ko. So, Isang tao lang to. oh, what do you mean? Like, etong kinukuwento mong taong to na no strings attached, isang tao lang to. Like, Yes, isa lang isang to. tao lang. Okay. Yes. Mhm. Nakilala ko siya, pauwi na ata ako ng bahay noon. Mhm. And then, ate mo malandi, nagpakindat, ganun. So, Mhm. doon, tas kami motel. May nangyari, hindi ko naman ina-expect na ganun yung gagawin niya. Mhm. Pero, And then, mm. sorry, go lang. Pero Ana, ato lang iniisip ko lang, sabi mo 50 na yung body count mo, 'di ba? Tapos ang pinag-aalala ko lang kasi sana every time na ginagawa mo man 'yan, kung hindi mo talaga mapigilan, Mhm. 'di ba? Sana safe sex talaga na ginagawa ninyo Mhm. na syempre ngayon Yan nga yung sa mga nakikinig, huwag niyong gagayahin. Kids, don't do this at home. This is bad. Mm-mm. I don't use protection. Tapos, I don't like it. Oo. Ako kasi yung generation na hindi namin ginagamit yon. Pero, again, kids, don't do this at home. That's bad. I try my best na sana magawa ko yon. Pero, thank God, wala pa naman. Thank God, buti na lang wala. Pero hindi ka ba natatakot sa mga susunod na possible na mangyari na posibleng maka-acquire ka ng virus? Yeah, syempre, of course, I am very fearful kasi ilan na ba ang friends ko na kinuha ni Lord or kung sino man yung kumuha sa kanya na passed away because of that disease. Again, kids, don't do that. Bad yun. Use protection or kung ano man ang pwede. Siguro ano lang talaga, sa most recent mga endeavors ko, I try to use protection kasi nga, lalo na yung isa kong ka-work, yung tita niya is healthcare worker. And then sabi niya na number 1 disease na nga sa Pilipinas ang sexually transmitted disease and then ang AIDS. So, yun. So, medyo nakakatakot. Lalo na ang hilig ko sa casual sex. Ganun. So, gumagamit ka na? Hindi. Hindi pa rin? Yeah. Kasi Medyo. nasabihan siya eh. Medyo. Pero hindi siya masarap. Pero medyo. Okay, Ana, anong plano mo ngayon? Now that you are in this, you've spoken about your top secret. And kanina nabanggit mo na parang pakiramdam mo, na ang dumi mo. So anong plano mo? May bala ka bang baguhin? Yung mga actions mo? Meron ka bang plano na maayos pa kung ano yung gusto mong mangyari sana with your current boyfriend, or gusto mo na bang umalis sa relationship mo sa kanya and find another one na mas makapagbibigay sa iyo ng needs na hinahanap-hanap mo? Again, just to reiterate, when I chose him, not the sex. Yun yung options ko noon. Kumbaga, pag pinili ko si Raketera, hindi siya masarap kasi hindi yung sex na gusto ko. Pag pinili ko sa Titangelo, makukuha ko yung gusto ko kahit kailan kasi maganda ako eh. Maganda, sariwa. Kaya lang, Raketera, pag si Raketera naman ang pinili ko, may gigising sa akin sa umaga, may katabi ako sa umaga, may pag-uwi ko, meron akong kasama. So, I chose him. Siguro, mukhang parang pinagsisiyang ko, pero siguro 50-50. I tried to break up with him last year. And kasi nagkakaroon na rin kami ng problems. Sobrang nag-iba kasi yung ugali niya recently. Siguro mga 3 years, nag-iiba na yung ugali niya. So, na-fed up na ako. And then, as in, hindi na kami nag-uusap. Alam mo yung
mas tinitext ko pa yung kaibigan ko, mas nag-PPM pa ako sa kaibigan ko kaysa sa kanya. Kasi nga, I work at home. I'm currently working at home. Mhm. So, hindi kami talaga nag-uusap yung dati. Mag-PPM ka, hey, nito ka na, kumain ka na ba, ganun. Ganun kami before. Ngayon, hindi na. And then, itong uwi ko ng Bicol, literal na, nung lumapag ako ng Bicol, hindi ko siya pinipm, hindi ko siya kinakausap. Parang, nagpapaalam na ako sa kanya. Nung pauwi na ako, nagpe-PM na ako sa kanya, nagpabalik na ako ng Manila. Ewan ko kung nakita niya yung message ko. Tapos, nung bumalik ako from Bicol, sabi ng sister niya, which is dito nakatira sa amin, nagbabago na ng kaunti. So, I am trying to work it out kasi gaya nga ng sinasabi ko, kung ang buhay ko ay parang PBB, maiinggit sa akin ng mga Becky. Again, hindi po ako nagyayabang. I am just stating what I have. Kung makikita lang ng mga Becky yung buhay ko, na merong lalaking gumigising sa akin sa umaga, may nagmamahal sa akin. Yes, I am not perfect, but I still chose him. Hindi ko siya sinisiraan, pero he was not perfect as well. Meron din siya mga ginagawang extracurricular activity. So both kami ay at fault sa relationship na ito. Parang open Pero, relationship lang? Parang open na hindi open. Open kasi may ginagawa siyang kababalaghan, may ginagawa akong kababalaghan. I don't know if he's aware, pero I am aware dun sa ginagawa niya. Oo. Kasi yung isa na mga pinipm niya, kaibigan ko. Nung lasing na lasing siya, as in, kaming tatlo yung nag-uusap para kami mga tanga. Kasi pinipm niya yung kaibigan ko pinipm ako. Na, Rakatera, yung jowa mo, ganyan-ganyan, chubi-chubi, ganyan. Tapos ako naman, tinitingnan ko siya kasi nandun lang siya sa labas nandun lang siya sa sala. Tapos tinitingnan ko lang siya. Tapos nag-uusap, parang may mga timang na nag-uusap na tatlo. Tapos ako naman tinitingnan ko lang siya. So, may mga ganun kaming moment. Siguro sobrang loose na kasi ng relationship namin. It's 15 years na. Pero again, to answer your question, Rakatera, siguro ngayon, I am trying to work it out. I'm still trying to change my perspective kasi bilang babae sa relationship, I firmly believe na tayo ang nagpapalakad ng relationship. Tayo ang kapitan ng relationship natin with our partner. Kahit na anong sabihin nila, tayo pa rin yun kasi tayo ang nag-a-adjust. I came from a well-off family. Hindi naman kami mayaman, pero we are well-off. Maayos ang buhay namin. And when I met him, tricycle driver lang siya. Broken family pa. And then, as in literal na ang buhay nila is below poverty line. So, mahirap talaga sila. And hindi, yung buhay na ginagawa nila, malayong malayo sa buhay ko. So, when I chose him over my family, kahit na galit na yung parents ko, galit na yung nanay ko, siya pa rin yung pinili ko. And then, lahat yun pinilit kong makibagay sa kung anong buhay meron sila. Kasi, halimbawa ako, sanay ako kumain 2 ulam, 1 kainan. Kasi ganun ang tatay ko He's Chinese. And then, siya hindi. Siya, kahit panis, kumakain ng panis yun. Recently, hindi na siya kumakain ng panis. Pero yung bumubula-bula na maasim-asim, kaya niyang kainin yun. Kasi ganun sila kahirap. So nakilala ko siya, ganun siya. So natutunan kong makibagay, natutunan kung ano talaga yung value ng family. In fairness, sa family niya ko natutunan yung mga ganong bagay. So again, siguro sinusubukan ko lang ngayon magpaka-good girl. Tapos, kasi wala na kasi isang spark. Ako yung totoo nararamdaman ko. Pag magkasama kami, halimbawa naka-abrisyete ako sa kanyang ganyan, wala na akong nararamdaman. Hindi na ako before na pag magkasama kami kinikilig sa mall. Feeling ko ganda-ganda ko kasi may jowa akong kasama. Bit-bit niya yung bag ko. Ngayon, wala lang. Parang, so I'm trying to work it out. Kasi again, tayo ang babae ang nagpapatakbo ng relasyon. And then, naniniwala din ako na babae ang make or break ng isang relationship. Pero hanggang kailan? Hindi ako sure. Kasi yung mga nami-mention mo sa amin na naiisip mo, nararamdaman mo para sa kanya,
hindi naman yan overnight mo lang naramdaman o naisip eh. Na parang ayoko na dito sa tao na to. Parang sawa na ako dito sa tao na to. May ano yan eh, proseso yan. Mahabang bagay yan na naramdaman mo at nakita mo at naisip mo bigla na, parang ayoko na. Pero ito na naman ako, ilalabang ko na naman. Pero base kasi doon sa napapakinggan ko yung story sa'yo, Ana, parang hindi na rin healthy yung relationship niyo, right? Ayaw niya kasing umalis. Again, nung sinabi ko sa kanya last year or 2 years ago, hindi na ako sure, kausap ko yung nanay niya. Magkakasama kami. Mm-mm. Nakikipaghiwalay na ako sa kanya. Sinusoli ko na siya sa nanay niya. Ayaw niya. Ayaw niya kasi sabi niya parang do or die. Ang lakas maka-Lars Pacheco nga. Do or die nga siya na parang dito lang siya. Hindi siya aalis. Dito lang siya. So, I am trying to... Kasi, isa sa mga factors kung bakit ako nagstay is ako kasi yung laging nag-iisip. Ako lagi yung nag-a-adjust. Siguro, bad man siyang pakinggan, pero naniniwala nga kasi ako. Babae nga kasi ang kapitan ng relationship. Mhm. So, pag halimbawa, nagiging cold na kami sa isa't isa, tara, kain tayo sa labas. Tara, nood tayo ng sine. Tara, punta tayo ng ganito. Para magkaroon ng spark uli. Ganon. So, ako ganon ang ginagawa ko. Pag medyo lumalamig na yung feeling ko. And in fairness naman din kasi sa kanya, na-feel ko din na sa 18 years na yun, minahal din naman ako ng taong yun. He loved me. Pinakilala niya ako sa parents niya eh. As in, nung umalis ako sa bahay namin, doon ako sa bahay nila tumira. As in, tinira niya ako kasama ang nanay niya. Ano pa kami ng parang 1 month? 1 month, 2 months lang kami noon. So, in fairness naman sa kanya, may sacrifices din siyang ginawa. And because of his profession as a tricycle driver, alam mo naman na, alam mo yan, Titangelo, pag ang mga lalaki magkakasama, iba ang biruan, iba ang green jokes ng mga lalaki pag magkakasama. So, naiintindihan ko din yung feeling na binibiro siya na ang jowa niya ay bakla. Pero Ana, ito lang handa ka naman na biglang ma-realize niya na end na rin pala ako. Kasi panahon na dati kapit ako ng kapit kahit ayaw niya na sa akin. Paano kung mabaliktad naman ang sitwasyon? Sabihin niya sa'yo na, Ana, sorry. Siguro hanggang dito na lang talaga tayo. I am ready kasi matagal ko na rin siyang iniisip kasi marami I have turned down so many opportunities in my life. One, hindi ko siya regret, but it is my regret of my mom na hindi ako nakarating ng Amerika. Early 2000, ako dapat ang unang-unang aalis papunta ng Amerika, susunod sa parents ko. Hindi siya natuloy kasi bigla na lang ako escape sa buhay ng family ko. As in literal na, hindi na lang ako umuwi ng bahay namin. Kinuha ko lahat ng damit ko sa bahay namin, lumipat ako sa bahay nila. Mhm. Literal na gano'n lang din. As itas, hindi ako nagpapaalam, hindi ako nag-text, hindi ako nagko-call. As in, hindi ko sila kinakausap. Na-retrieve na lang ng nanay ko yung phone number ko sa mga pamangkin niya. And then, pinagagalitan niya na ako bakit ako nawawala sa bahay namin. Which is siguro 2 months after kaming magsama. Wow. Alam mo, Ana, nakakabilib din naman yung mga sakripisyong ginawa ninyo para sa isa't isa, no? And with all that has been said tonight, ano na lang yung pinaka gusto mong sabihing mensahe kung sakaling nakikinig itong boyfriend mo for almost kalahati ng buhay mo? Kung sakaling nakikinig siya ngayon, anong tawagan ninyo? Ano na nga ba? Hindi ko na alam eh. Wait. Nakalimutan mo yung tawagan ninyo? Hindi na kasi sila masyado nag-uusap, di ba? Kasi hindi ko nag-uusap. Kasi parang, we don't call our names. Basta lang, kunin mo to. Sige. Parang, sige. Kahit anong pang hoy, ganyan. Sige, magbigay ka ng mensahe sa kanya 1 minute. For 1 minute, go ahead. Kung sakali mo nakikinig siya ngayon. Siguro ang message ko is, siguro na ito yung last hurrah nating dalawa. Siguro, let's work it out. Kasi ngayon,
na ikaw na yung may sakit, ayoko namang sabihin na iniiwan kita because wala ka ng silbi or wala ka ng kwenta sa buhay ko. So, I am staying because alam ko naman na minahal mo din ako. And alam ko din na nagkaroon ako ng puwang sa puso mo. I'm sorry kasi hindi rin ako naging perfect. Hindi rin ako naging ideal partner. Pero nandyan ka pa rin sa side ko. Sana we can work it out. Kung maging open man, kung maging ano man. Kasi I know na parang hindi sa sayang eh. It's more of parang nandito na tayo, ngayon pa ba tayo bibitaw? As in, sobrang dami na ng pinagdaanan nating dalawa. So, kapit, huwag nating susundin si Morissette. Let's try and work it out. Kasi hindi natin masabi ang panahon. Dami mo Yun. nagagamit ng mga wordplay. Morissette, Oo, gusto naman ko na. nang Bumitaw! bumitaw. Yun ba yung sinasabi mong kanta ni Morissette na wag ninyong gawin? Yes. Oh, okay. Ayan. At least kahit papaano, di ba, nakapag-share ka ng yung dinadala ngayong gabing ito. Ewan ko kung ito ba yung nagpapabigat ng kalooban mo at kahit papaano napagaan namin yung nararamdaman mo through this program. Di ko alam, pero I hope we helped you somehow. Yeah, thank you. Siguro din siguro gusto ko ding i-share sa mga kapwa ko LGBT na parang gusto or nasa same situation ko na nandito na i-try nating i-workout kasi sabi ko nga sa nanay ko, hindi kasi ako katulad ni Raketera na may option maligawan. Tayo, wala tayong ganun. So, samantalahin natin kung anong meron and then pahalagahan natin. Siguro nga hindi tayo naging perfect, pero darating din yung time na yun for you. And kung nandyan na, pahalagahan nyo, work it out. Kasi yung struggles naman namin is amin yun. Siguro, kasi sa nakikinig na katulad nyo, parang ba naman to, landi-landi, ganyan. Pero side ko lang kasi yun, hindi nyo pa narinig ang side niya. Yeah. Pag narinig nyo na yung side niya, doon kayo pwedeng humusga na, ganun pala yung nangyari. Kaya nga sabi ko, both naman kami at fault. Hindi rin kami naging perfect sa isa't isa. Pero one thing I assure is, mahal namin ang isa't isa. Siguro nga lang, hindi nga lang siya ideal, hindi na nga siya perfect, pero sa mga LGBT sisters ko dyan, kapit lang. Well said. Ganda. Ganda Thank ng you, sinabi. thank you. Thank you, Aina, for trusting this program and for being a Thank voice you. sa lahat ng mga kasisteret mo, 'di ba? Na nasa position din of walking away, 'di ba? But still choosing the person that she loves. Sa akin lang, Yes, Ana, thank baka you. pag nakasalubong kita, hindi ko alam na yung magandang binibini pala si Ana. na yun. Oo. Kalabitin mo naman ako. Uy, Titangelo! Ako yun. Oo, tsaka ako aalma ako dun sa sinabi mo kanina na hindi naman ako katulad ni Raketera na may option. Oo. Alam mo, lahat tayo pwede namang piliin ng ibang tao. Yes. Oo, maganda ka. Hindi, sorry, kaya ko siya nasabi, Raketera, kasi nasa Pilipinas tayo. Kasi ako kasi, yung time ko, kasi ngayon kasi, medyo nagkakaroon na ng option, medyo nagiging open na. Pero nung time ko kasi, hindi ganon. Lalo na sa mga Becky na mas matanda sa akin. Hirap na hirap kami humanap ng options. Ayun yung Kung- yung pinanghuhugutan. Pero ngayon, kaya nga mas naging open ako sa dating ngayon. Mas nagugulat nga ako sa dating ngayon eh. Kasi ang dating ngayon, sobrang open nila. Hindi na, ngayon parang wala na silang pake kung anong nasa gitna ng legs mo. It's more of, mabait ka ba? Thoughtful ka ba? Kumbaga dun sa nararamdaman, tsaka qualities and character ng isang Open na kasi tao. ngayon eh. True. And that is a nice transformation. And at the same Yes. time, yung tipong parang nagmamature and nagkakaroon tayo ng character development as Yun. time goes by. So, thank you so much, Anna, for calling this Thank you. program and thank Thank you you, for trusting Anna. us. God bless and sana talaga may God give you the gift of discernment nang sa gayon mas maging mabuti at mas maging maayos pa yung relationship ninyo ng boyfriend mo. Thank you. Bye. Thank you.
At dyan po natatapos ang ating top secret sharing ngayong gabing ito. Yan po ang ating caller, 40 years old na si Ana from Cavite. Anong take away mo dun sa lahat ng mga sinabi ni Ana and dun sa narinig mong storya mula sa kanya? Actually, may mapupulot talaga rin tayo magandang sinasabi ni Ana. Doon sa punto na hindi porket ayaw mo na, bibitiw ka na. 'Di ba? Sabi nga daw ako lagi ko 'tong sinasabi sa maraming tao na ang pagmamahal dapat masusukat mo na talaga mahal mo ang isang tao doon sa parte ng buhay ninyo na ayaw nyo na yung isa't isa pero pinipili nyo pa rin. Doon mo masusukat na mahal mo talaga siya. Kasi hindi naman every gising mo, wow, ang ganda mo, mahal kita, ganun. Hindi, may isang gising ka na parang wag mo muna ako kausapin. Buisit ako sa'yo. Dami mong arte. May mga ganun na hindi tayo nagkakaintindihan sa gusto natin pero pinipili nyo pa rin yung bawat isa. Pero hindi rin ako agree naman doon sa punto naman na kapag alam mong hindi mo na gusto yung isang tao, gagawa ka na kalokohan. Hindi maganda yon. Dapat kung hindi mo na gusto ang tao at hindi nyo na gusto i-work out yung relationship ninyo, dapat i-give up ninyo na. Diba? Yeah. I-let go mo na. Agree. Kaya dapat kung gusto mong magstay, pahalagahan mo, ingatan mo, at piliin mo siya araw-araw. Hindi yung kaya ka nandyan para lang masabing may partner ka na handang magsilbi sa'yo, magmahal sa'yo, na pwede mong i-front, pero dun sa may behind, may side bet ka dito sa gilid na tikim-tikim, ganyan. Hindi rin maganda. Yeah. Yun lang para sa akin. And having multiple partners or sexual partners ay magdudulot sa'yo ng consequences, 'di ba? Yes. And kailangan mo talagang maging accountable just in case it happened to you. Yes. It happens to you. Yun na posible mo diyan ka magkaroon ng sakit, complication in the relationship. Alam mo yun, ang daming posibleng maging epekto nung isang decision mo just because of a decision in your life na hindi mo masyadong nag-gauge kung tama ba to o mali ito o naisip mo yun pero tinuloy mo pa rin kasi this is what you need. So, ayun, let's be cautious dun sa mga magiging desisyon natin sa buhay. Because it's either, it can make our lives better or it can break our lives forever. So, yun lang kabisyo, no? Para sa mga kapatid po natin dyan na LGBT, parte ng LGBTIQ+ community, we love you. So much. Oo, marami tayong mga kaibigan na parte niyan. And no judgment, 'di ba? Kung nagmamahal kayo, love knows no gender. 'Di ba? Yes. Yan lagi nating tatandaan. Pero ang lagi nyo ring tatandaan, kailangan merong proteksyon. Bago aksyon. Yun. Magkapote. Bago? Mabasa. Charot, tumidarot. Uy, kailangan yun Totoo. Kailangan nagkakapote kayo, magkakasakit kayo niyan. Sabi namin sa inyo. Ulanan ka. Oo, sakit yun. Kaya dapat Nagre-Rexidol Forte ka. Binat, lagnat, sakit ng ulo, sakit ng katawan. Baka naman, di ba? Titangelo. Si Titangelo po. Rexidol Forte, baka pwede naman bigyan din to. Hindi mo kapote. Alam mo, pangalan mo pa lang. Parang hindi na kailangan. Parang hindi na kailangan yan kasi mapupunit lang. Charot lang with darot. Anyway, kabisyo, nakasama nyo po ang inyong basa Princess DJ Rakitera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.